Hello mga kapibi, magandang araw. So kayo na mga kapibi, nangunguha ko ng ginto dun sa ilog kasi mababa na yung tubig. So kaya ng umaga, tapos ngayon umuwi na ako mga kapibi kasi sugat yung kamay ko kasi ilang buwan din akong hindi nakapangunguha ng ginto. Kaya ayun, sugat yung kamay ko mga kapibi. Ayan Ayan, masakit. Tapos yung paa ko mga kapibi, ayan, nakatapak ako ng basag na bote. Ayan, sakit. So ito yung ginto ko mga kapibi. Nilagay ko dito sa balat ng saging. Ayan. So papaningin natin ito mga kapibi. Ayan, 4 na oras ito mga kapibi doon sa ilog. 4 na oras ko itong binabanlas doon sa ilog. So lilinisin ko lang ito mga kapibi. Punta tayo ilog mga kapibi para malinis natin itong ginto, para makita nyo mga kapibi kung gaano yung karami, kasi napakarami kanina. So babalik pa sana ako mga kapibi, di ako nakapag video kanina kasi di ako nagdala ng cellphone kasi madilim yung langit. Parang uulan, tapos di ako nagdala ng cellphone. Ngayon sana babalik ako kaso masakit na yung kamay ko. Pumutok yung dito sa kakahawak ng pala. Kaya dito na tayo magbibideo. So ilinisin natin ito mga kapibi, tapos binta natin ngayon. Punta tayo sa ilog. So andito na tayo sa ilog mga kapibi. Ilinisin natin itong ginto. Sobrang linaw ng tubig mga kapibi. Hindi pa masyadong malinaw pero napakalinis na ito kasi bagong baha. Bumaba na yung tubig. So di tayo nakapag-video kanina mga kapibi, sayang. Okay, sana mapag-video ako. Kurbada rin yung pinagkunan ko nito mga kapibi. Sobrang dami talaga. Kaso maliit lang yung area na kurbada, kaya babalik pa sana ako kaso sobrang sakit na ng kamay ko. Masakit na yung ihawak ng pala. Kaya hindi na ako babalik. Tapos masakit na rin yung paa ko kasi nasugat ako dun sa basag na bote, natapakan ko mga kapibi. So lilinisin lang natin to mga kapibi. Yan, set up lang natin tong camera. Sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things. So ayan mga kapibi, 4 na oras. Siguro mga kalahating gramo mga kapibi. Kalahating gramo or mahigit. Ayan. Lilinisin ko lang to mga kapibi, tapos patutuyuin ko, tapos benta ko ngayon. Estimate ko dito mga kapibi, dito bababa sa mga kalahating gramo. Ayan. So yung una, yung chong ko, estimate ko mga 1 gramo, tapos yung timbang niya is 9.85. So ito, ang estimate ko dito, kasi medyo malaki to mga kapibi, kumpara dun sa chong ko na napakapino, ito medyo malaki to. Siguro ang estimate ko dito ay hindi bababa sa kalahating gramo. So patutuyuin lang natin to mga kapibi. Balik naman tayo sa bahay. Tapos lilinisin ko lang to mga kapibi kasi maraming batong maliliit, hindi makukuha ito sa magnet, kaya mahirap itong linisin mga kapibi. Ayan. Ganitong klase mga kapibi, kung nakita nyo yung mga puti-puti, ayan, bato yan, kailangan niyang ipaghiwalay kasi dapat pag nagbenta ng ginto is dapat malinis. Kukunin ko lang yung bato, medyo matagal yung proseso pagpili para makuha yung mga bato mga kapibi kasi ayan napakadami. Hindi yan nakukuha ng magnet mga kapibi, di kasi yan dumidikit sa magnet, kaya mano-mano ko yung lilinisin mamaya. Even when you
ayan mga kapibi, oh. Napakaraming may itim na ano, na bato, yung maliliit. Hindi yan dumidikit sa magnet mga kapibi. Hindi lahat dumidikit sa magnet, kaya patutuyuin ko muna to mga kapibi kasi meron ding kulay silver na ginto para ano, babalik din yan sa dati niyang kulay na maging dilaw. So tutuyuin ko muna to bago ko kukunin yung mga maliliit na bato. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things. So ayan mga kapibi, tuyo na. So dilaw na lahat mga kapibi, ayan, oh, dilaw na lahat, wala na yung kulay silver. So ngayon lilinisin na naman natin yan, kukunin natin yung mga may itim na bato na maliliit din. So try natin i-magnet kung makukuha ba yan lahat. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all yours. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. So yan mga kapibi, nalinis ko na. Sobrang tagal nalinis mga kapibi kasi dami talagang ano, maliliit na bato. Hindi didikit sa ano, magnet. Yung magnet natin mga kapibi. Ewan ko lang kung di ba magre-reklamo yung pagbibintahan ko nito mga kapibi. So binta natin to ngayon. So punta na tayo sa tindahan. Tsaka mga kapibi, madadaanan natin yung ano, yung pinagkukunan ko ng ginto. So papakita ko sa inyo kung pinagkukunan ko nito. So gilid lang yun ng kalsada, ilog, tapos gilid ng kalsada, tapos bibidyohan ko maya kung ang pinagkunan ko nito mga kapibi para makita nyo kung ano yung pinagkunan ko, anong klaseng kurbada. So let's go mga kapibi, punta na tayo dun sa pagbibintahan nito. So ayun mga kapibi, so doon ako kanina ng mga ng ginto mga kapibi. Ayun, kunti lang mga kapibi, ayun lang. Ayan. Yun lang yung portion na may ginto. Ayan, kurbada po yan. Ayan. Kasi doon sa taas mga kapibi, doon banda, may malaking bardaon doon. Ayan. Kaya doon nakatipon-tipon yung ginto. Ayan. Yung iba, wala na po yan. Ayan. Dan lang po talaga. Ayan. So yun mga kapibi, dito tayo. Binta tayo ng ginto doon sa taas mga kapibi. Ayan. Yung bahay namin mga kapibi, andun, malayo. So pag ganun yung karsada, ganun, sure. Ayun, paikot pa, ganun. So binta tayo ng ginto. Ayan, ilog. Pila? Medyo 50. Medya 50. Okay.
Ko nagani na. Kato lagi ilalito, dagko lagi ilang kuha. Diha ra manggol ko sa kuan. Diya sa kanang sabang sa kuan ba nagasian og sa manggahan. Ah, Oh, wala may dagko diha ah. lagi. Moro na pinakadagko. Buwan eh. Di na. Resibuhi. Zero. Ayaw na. Yun na. 2,550 times 2,840. 240 mo hadre. Oh. Medyo mahal din mo hadre ayo. Nagbaba pero mag-maintain naman ako. Wait, kuan. 1,560 to imong halin. 15. 62. Okay. 4 hours. Ah, dali. Ano, dahil nga, gibawi. Dahil na 4 hours pero nibuto ang ako ang kubal. Ay, nabaguhan na. Nabagoan kay duha ka bulan kapin man siguro ko kapamulawan. Maura pod lagi na ugma ngita na pod. Sundo na po to. 1,550. Tara, salamat. Thank you. Yan. 4 hours mga kapibi. Ah, pahuway sa ugma. Ay, dadako naman na. 4 Tugo pa na, hours. kadlaw. 1562. Tag 500 sang adlaw. Relax sa ka. Hinahinay ra gyapon ugma manampol ba dala hinahinay. Lagi. Oh. Ikaw ra isa? Oh, ako ra. Kauban. Di man po ko hilig og korpo kayo Lagi, kay kay mas kapoy man ang korpo god kay Pressure ka, no? oh, may man ang magsulo-sulo ra kay gusto mo relax, maka-relax. Lagi, tinuod. Sige, salamat. Ah, yeah. Thank you. So mga PB, medyo mahal yung ano dito, gramo. Yeah, uwi na tayo. So, ayun mga PB, nakauwi na tayo, no? Ayan. Siyempre, bili tayo ng pasalubong sa mga kids. Ayan. Ito lang binili natin mga PB. Ayan. So, yun. So, kung gusto nyo makuha ng ginto mga PB, gagayahin lang yung ginagawa ko. Dapat, kung gusto nyo makarami agad ng ginto, first priority talaga ninyo ang mga kurbada kasi nandun ang mga marami. Bukas mga ka-PB, maghahanap naman ako kasi yung pinagkunan ko, kunti na lang yun. Kailangan pa talaga bumaba ng tubig. Kunti na lang ang tubig sa ilog para makita ko talaga kung makita ito ng yung stock ng buhangin na ikakarga sa panlasan. So, ganun lang mga ka-PB. So, shout out pala ka-PB, no? Kaya ano mga ka-PB, Jano Herboso. So, sabi niya, paano daw tunawin yung ginto para mabuo? Pasensya na po ka-PB. Pag mga gintong tinutunaw, hindi ko po talaga alam kung anong gagawin. Kasi pre-gold lang talaga ang kinukuha ko. Wala akong kalam-alam dun sa mga pantunaw-tunaw o mga ano pa dyan. So, hanggang pre-gold lang talaga mga ka-PB. So, yun lang. Thank you mga ka-PB. Thank you for watching and bye-bye. Happy New Year.